Na. So saan pa ba tayo lulugar? Nandiyan na, kompleto ko na. Yan lang naman yun. Diba ako wala akong inaano kasi rights yan eh, taga Sitol tayo. Pero sana lang maging patas tayo. Kasi napapansin ko talaga ngayon, super ako lang lagi nakikita nyo. Sa totoo lang, wala nang, ano lang, street food vendor lang po ako, yun lang ang concept ko. Ang hirap din mag-provide ng puhunan. Ito nga, may nagmaganda na tao, nandito ako lang, kasi dati nasa kalsada ako, so preparing kayo. Kung nakapisto ako dito, ano naman mga hinahanap nyo. So gusto ko maging patas lang. Kasi sa lahat ng vendor dito, sa dami namin, ako lang laging nakikita nyo. Yun lang naman yun eh, maging patas lang sana tayo. Pero ako wala akong ano doon sa inyo, pero sana lang maging patas mo tayo ha. Kasi ako nagkipag-comply na ako pag sinabi kumuha rin ganito, ito na ito ganito. Yun lang naman. Yun lang naman. So ngayon, pero gagawin ko pa rin naman pag-commit pa rin ako sa inyo. Pero siyempre, at least alam nyo lang din. Kasi kung hindi na ako papayagan ako na pag-comply ako, so mag-illegal na lang tayo. Kasi ginagawa ko na para maging legal ako. Lahat ng papilyo ko, punta naman ako doon, pag-coordinate naman ako, bakit may closure order pa rin? So diba?